Magandang tanghali Pilipinas, naka-flash sa inyong screen ang mga larawan ng mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc. Ito pong larawan nito ay kinuha kahapon lamang, July 14, 2021. Naka-flash rin po sa inyong screen ang mga Coast Guard ng Pilipinas na nakikipagbayanihan po sa ating mga mangingisda. Para sa kaalaman ng lahat, ang BRP Capones at BRP Sindangan ay kabilang sa mga barko ng ating Coast Guard na nananatili at nagpapatupad po ng seguridad at kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea, specifically sa Boro na tinatawag o Scarborough Shoal. Kabilang sa kanilang binabantayan ang mayamang katubigan ng Bajo de Masinloc sa probinsya ng Zambales. At habang tayo ay nagpe-press briefing kahapon, hindi alam ng karamihan na nakipagbayanihan nga po ang ating Coast Guard sa humigit kumulang 60 mangingisda. Mabuhay po kayo dyan at harinawa itong mga larawang pong ito will put an end dun sa controversy na hindi raw po nakapangingisda ang ating mga kababayan doon. Sabi nga po nila, no, pictures don't lie. Usaping bakuna po, meron na tayong 14 milyon or 14,074,514 total doses na na-administer. Nasa 257,156 ang daily job na na-administer kahapon po. Mahigit 4 milyon or 4,047,792 ang nabigyan ng 2 doses. Patuloy pong ang ating bakunahan. Tignan po natin ang mga larawan sa Bakuna Night sa Taguig na ginawa sa High Street Mega Vaccination Hub. Tara na po at magbalik buhay sa bakuna. Paulit-ulit natin sinasabi na libre ang una at pangalawang bakuna. Para ito sa kaligtasan ninyo, ng inyong pamilya at inyong komunidad. Patuloy ang dating ng mga bakuna sa ating bansa. Mamayang alauna ay inaasahan na ang pagdating ng Moderna vaccines. At tulad ng nabanggit ko kahapon, 194,400 doses ay nakalaan sa pamahalaan at 56,400 doses naman ay sa pribadong sektor. Bukas ng umaga naman, July 16, na inaasahang darating ang 1,150,800 doses ng AstraZeneca na binili ng ating mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor. At sa parehas na petsa, July 16, ay inaasa natin ang 1,606,600 doses ng J&J. Donation galing po ito sa Estados Unidos under the COVAX facility. Ito po yung single dose lamang. Sa Sabado, July 17, ay inaasahan ang pagdating ng ating binili na 1.5 million doses ng Sinovac. Kung inyong matatandaan, may 1 milyong doses na Sinovac ang dumating kahapon, Miyerkules. Sa parehas na araw, July 17, ay darating naman ang remaining na 3.2 doses ng J&J. Sa travel restrictions sa bansang Indonesia, effective 12:01 p.m. kanina pong umaga, 12:01 a.m. ng July 16, 2021, mamaya pa pala po yan, Manila time, hanggang 12:59 p.m. ng July 31, 2021 ay bawal pong pumasok sa Pilipinas lahat ng mga pasahero galing o nanggaling sa Indonesia sa loob ng 14 na araw immediately preceding arrival in the Philippines. Hindi po kasama rito ang mga Pilipinong babalik kasama sa government-initiated repatriation programs o parte ng non-governmental repatriation programs at special commercial flights na pinapayagan sa ilalim ng IATF resolutions. Effective immediately, lahat ng mga pasahero na galing sa Indonesia sa loob ng 14 na araw bago dumating ng Pilipinas at dumating bago ang 12:01 a.m. ng July 16, 2021 ay pwedeng pumasok ng Pilipinas. Ngunit kailangan nilang sumailalim sa absolute facility-based 14-day quarantine period. Lahat na mayroong silang negative RT-PCR test result. Lahat ng mga pasahero, Pilipino o dayuhan ay masasabing merely transiting sa bansang Indonesia kung sila ay namamalagi sa paliparan sa Indonesia sa lahat ng oras at hindi na clear for entry sa Indonesia. Pagdating ng mga pasaherong nag-transit sa bansang Indonesia ay hindi na nangangailangan ng full 14-day facility-based quarantine pero kinakailangan nilang sumailalim sa pinaiiral na testing at quarantine protocols. That's 10 days facility quarantine at PCR test on the 7th day. COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Nananatiling number 23 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Bumaba po tayo lalo pagdating sa active cases. No? Nasa number 31 na po tayo. Number 130 po tayo sa cases per 100,000 population at number 88 sa case fatality rate, 1.8%.
Meron tayong 3,806 na mga bagong kaso ayon sa July 14, 2021 datos ng DOH. Samantala, nasa 95.2% ang ating recovery rate. Kaya naman, nagpapasalamat kami sa ating mga medical frontliners. Nasa 1,414,870 na ang bilang ng mga gumagaling. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 26,232 ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila, nasa 1.77% ang ating fatality rate. Ito naman po ang kalagayan ng ating mga ospital sa buong Pilipinas. 57% utilized po ang ating ICU beds, 46% utilized ang ating isolation beds, 42% utilized ang ating ward beds, at 37% utilized ang ating ventilators. Sa NCR, 43% utilized ang ating ICU beds, 38% utilized ang ating isolation beds, 33% utilized ang ating ward beds, at 36% utilized ang ating ventilators. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama natin ngayon po si DOH Epidemiology Bureau Director Althea de Guzman. Ma'am, nagbigay po ng recommendation ang ating IATF na mapasama sa travel ban ang Indonesia. Ano po yung mga dahilan kung bakit binigyan ng presidente ng ganyang rekomendasyon at ano na ba ho ang estado ng Delta variant dyan po sa Indonesia? The floor is yours, Dr. Althea de Guzman. Salamat po, Spokes, at isang magandang tanghali po sa lahat ng nakikinig po sa ating press briefing. So, paniwalan ko po sa pagbibigay ng isang maikling questionnaire sa ating COVID at gusto ko pong pasimulan sa 4 na key messages po. Tayo po, nationally, ay naiiwan po na naka-low risk. Sabihin, ang ating average daily attack rate at ang cross-tabulation niya sa ating 2-week growth rate ay ang dahilan kaya po low risk tayo overall. Subalit, meron po tayong mga rehiyon na nakikitaan po natin na hindi po naiwan na negative ang kanilang 2-week growth rate. At ito nga po ay ang Regions 1, 4B at CAR na ngayon po ay nakakakita tayo ng pagtaas ng mga kaso. Meron din tayong mga rehiyon na ang kanilang mga healthcare at ICU utilization rates ay naiiwang high to critical risk. Halimbawa nga po ang Region 6 kung saan ang ilang 6 out of the 8 areas po nila ay merong high to critical HCR or ICU utilization rates. Meron din po tayong naobserbahan na 7 NCR cities na ngayon po ay meron na pong positive 2-week growth rate. At gusto nating malaman ano ba yung mga naging dahilan sa pagdami ng mga kaso dito para naman po ma-preserve natin yung mga naging gains natin over the last 2 months. At kanina natanong nga ni Spokes, ano ba yung halaga ng mga travel bans natin? At ano din yung halaga, nakikita natin, yung border control natin, para sila po ay ma-prevent natin yung entry at introduction ng mga bagong variants of concern locally po. So this is the data that we presented yesterday or reported yesterday. Pero ang gusto po namin i-point out dito at i-focus po dito ay una, yung tuloy-tuloy na pagbaba ng porsyento na active cases. Ito na siguro yung isa sa mga pinakabababa na percent ng active cases natin. From heights of 12% during our peak, it's now less than 3%. And as mentioned, our recoveries have continued to go up and is now at 95.24%, habang ang ating namang cumulative case fatality rate ay naiwang maliit, it's less than 2%, and the global case fatality rate. Pagdating naman po doon sa bakit natin nasabi na low risk po ang ating bansa, nakita natin na ang ating 2-week growth rate ay naiwan po na negative from 9%, mas mababa po at around 10% in the last 2 weeks. Ang atin naman pong ADAR ay naiwan sa moderate risk at 4.88, and overall, ang ating mga utilization rates ay naiwan po sa safe zone. Subalit, ang Regions 11, 6 at CAR po ay na-classify po natin ngayon as high risk dahil sila po ay nagpakita ng positive 2-week growth rate. Ang kanila pong average attack rate din ay pula, meaning po nasa high risk po siya. Higit din po nating binabantayan ang Regions 11 and 6 dahil base po sa ating datos, naka-high risk ang ICU utilization para sa 11 at naka-critical risk nga po para naman po sa Region 6.
Ang dalawang rehiyon pa na meron pong positive 2-week growth rate ngayon ay yung Regions 1 at Mimaropa. Subalit na maintain naman po nila sa ngayon na safe zone ang kanilang mga utilization rates. Looking at our epidemic curve after the peak and then the subsequent decline, there was some increase in the cases beyond yung tinatawag po naming 7-day moving average. And this happened over the first 2 weeks of June. Subalit makaraan ng 2 linggong ito, nakita natin ang tuloy-tuloy na pagbaba naman po ng kaso. At ang mga dami ng nagkakasakit sa bawat linggo is actually below this 7-day moving lines. I mean, it's already less than what we're reporting on average, no? At nakita natin na ito pong blue bars represented by the NCR remains to have very low number of cases. And most of the cases natin, no, ay nanggagaling na po outside the 3 big regions of NCR, Calabarzon, and Region 3 po. Kung titingnan naman natin per island group, nag-plateau, no? Flat na po itong last 2 lines, which are the NCR plus areas. Ang atin pong Mindanao line, which is the orange line, is already continuously going down over the last 2 weeks. At yung pong Visayas po natin, nagpapakita ngayon ng medyo flat or plateau po siya. Ang ating pong iniimbestigahan ay yung bahagyang pagdami ng mga kaso galing po sa rest of the zone po natin. Ngayon, meron po tayong 20 priority areas na gusto po nating i-flag. So, una siguro, i-konteksto, ito po ay mas mahabang listahan. 3 to 4 weeks ago, we were reaching numbers as high as 33 or 34 flagged areas. So, there's an improvement, meaning na lumiliit na po yung listahan ng mga lugar kung saan high to moderate risk ang kanilang case data, tapos high to critical risk ang HPER or ICU rate. Kaya lamang po, tayo po ay merong mga nakabox dito ng mga lugar na gusto nating higit pang tutukan dahil hindi pa po masyado yung pagbaba ng kanilang ICU utilization na nakikita po natin. So, nangangailangan ng higit pang augmentation para po ma-ensure natin na bumagsak to moderate to low risk lamang ang mga healthcare and ICU utilization rates natin. Pagdating naman po sa NCR, tayo po ngayon ay nagtala ng 640 average cases per day, slightly higher than the 619. So ito po yung nababanggit natin na sa NCR po ay plateau siya, no? Mayroon pong bahagyang pagtaas at pagbaba at gusto natin sana lalo pa natin mapababa yung mga dami ng kaso po sa ating National Capital Region. At meron nga po tayong 7 lugar sa NCR na tayo po ay nag-flag ng may bahagya pong pagtaas ng kaso na nakikita po, no? Pero sa ngayon, ang Makati po ay naka-high risk ang ating healthcare at ICU utilization. Pero ito po ay tinitingnan na natin kung paano po ba natin maka-quadrant o i-grid ng NCR para naman po, no, kung meron tayong mga lugar sa NCR na medyo tumataas ang utilization rates, ito ay ma-augment, no, at ma-decongest at makatulong yung mga neighboring na areas po nila at hindi po ma-overwhelm ang mga individual LGUs po natin sa National Capital Region. Ngayon, para naman po sa ating mortality data, tayo ay tuloy-tuloy, no, mas maganda na po ang trend natin ng deaths, no, after the parang step ladder na pagbaba nung pong mga buwan ng Mayo at Abril. Ngayon po, mas dire-diretso na po yung pagbaba ng kaso. Tayo po ay nag-average ng 85 deaths per day noon pong Hunyo at ngayon pong unang 2 linggo ng Hulyo ay naka-34 deaths per day po tayo. Ngayon po, gusto ko pong magbigay lamang ng kaunting updates po tungkol sa ating biosurveillance. Una po, pag-usapan natin ng Delta variant. Bakit ba tayo ay nagpa-flag? Bakit tayo ay nagbabahagi, no, ng higit na impormasyon tungkol sa Delta variant? Mula nang ito ay unang ma-report noong December 2020, kumalat na po ito sa 98 countries. No? Na-detect, na-report na po siya. Ang mga characteristics po nito, kaya po siya ay na-tag as a variant of concern, ay yung
highly transmissible na karakteristik niya. Ito ay nakita natin kung saan sa India at UK, base po sa mga sequence po nilang sample, sinasabi nila dominant na yung Delta variant sa lahat ng variants na nakita po nila doon. Nakikita rin nila na approximately 40 to 60 times more transmissible siya kay Alpha variant, yung B117 na unang na-report kay Delta. Siguro para lang po i-konteksto, ang ibig pong sabihin dito, kung ang original na virus po ng SARS-CoV-2 ay nakaka-infect lamang ng 2 to 3 people, ang Delta po umaabot ng 5 to 8 people ang pwede pong ma-infect ng isang kaso. Isa rin pong nakita po ng mga bansa kung saan marami na pong porsyento ng kanilang na-sequence ay mga Delta variants na ay yung increased hospitalization. Nakikita dito sa isang pag-aaral na pinublish ng Scotland na mayroong 2 times the risk of being hospitalized if you have that variant, the Delta variant, kumpara dun sa iba pang sa Alpha variant or the one first reported po in the United Kingdom. Pero ito naman po yung magandang nakita natin. Epektibo po ang ating mga bakuna at napakahalaga na 2 doses ang maibigay po sa atin para maabot po natin yung magandang efficacy rate. Para po sa Pfizer, umaabot ng up to 88% yung efficacy niya dun po sa mga may sintomas kapag naka-2 dose. At sa AstraZeneca naman po, yung mga initial na pag-aaral ay up to 60% kung naka-2 doses tayo. Kung titingnan natin, comparable po siya kung halimbawa alpha variant ang meron po ang isang kaso o ganun po kataas yung level of protection. Gusto ko lang pong sabihin na ito ay mga initial na pag-aaral. Ayaw nating sabihin na merong bakuna na mas magaling over the other. Meron nga pong posibleng pagkakaiba sa mga efficacy po nila, pero lahat po sila ay nagpapakita ng more than 50% na efficacy. And as such, that more than 50%, the 60-80% efficacy is better than 0 pag hindi po tayo nagpapakuna. Yung 2 dose ay atin pong nire-recommenda na makuha agad dahil nakita natin na kapag iisa lamang ang dose, ang effectivity po niya ay only up to 33% po, para sa AstraZeneca at sa Pfizer po. Ngayon, bakit naman tayo talaga nagwa-warn against and we want to prevent and delay the entry of this Delta variant? So nabanggit ko nga kanina, from in just 7 months, we have already seen it spread across the globe, and it's now the more dominant variant, especially nga po sa India, UK at kasama po ang United States. Sabi nga po sa isang report, more than 58% yun sa mga bagong nahahanap na kaso ay positibo po para po dito sa Delta variant. Sa Malaysia, umabot po ang mga bagong kaso po nila to as high as 11,618 last July 14. At ito pong Delta variant ay nakita na po sa bawat estado sa Malaysia. Kaya nakikita nila, baka pwede pa pong lalong dumami ang mga kaso nila sa mga susunod na linggo. At para naman po sa Indonesia, umabot po to as high as 54,000 cases per day noong last July 14, yung mga new reported cases nila. And this is 10 times higher than what they saw at the start of June. Sa kanan, dito natin pinakikita gaano kabilis yung pagtaas ng dami ng kaso. Ang Malaysia po, yung pong gray line na unti-unti pataas na siya, pero sa Indonesia, napakataas, yung spike is very steep po. Kaya naman po, ito yung isa sa mga naging dahilan, kaya nagrekomenda po na in the meantime, temporarily, let's impose a travel ban to Indonesia po, Ngayon, ang maganda po, nakikita natin locally, meron tayong mga nade-detect na Delta variant cases. Subalit sila ay among incoming international travelers pa lamang. Wala pa po tayong nade-detect na any local case. Pero tayo ay tuloy-tuloy na nagmo-monitor, lalo na po yung mga nabanggit po naming lugar kung saan meron tayong nakikita na mabilis na pagdami ng kaso o di kaya pagdami ng mga clusters para masigurado natin, makita natin kung meron po tayong mga variants or variants of concern na madedetect po sa mga lugar na ito. Gusto ko lamang pong magtapos
para na ipakita ang ating four-door strategy, no? Yung unang door po kasi, ito po yung mga travel ban and restrictions natin. Sa ngayon, meron tayong 8 nga pong lugar na meron tayong travel ban. Ito po ay ginagawa natin para mabigyan ng oras ang ating door 2 para lalo pa po siyang palakasin, no? At ang door 2 naman natin ay napakahalaga. Ito po yung ating mga border controls, kaya tayo ay nagre-rekomenda ng agarang quarantine, 10 araw na quarantine sa national facility at yung 4 po ay tatapusin sa LGU at ang pagtetest po sa 7th day. Ito pong door 2 ang nagsisigurado na una, ma-prevent sana natin ang pag-introduce, no, ng mga bagong variants of concern locally, o kung hindi man natin totally ma-prevent, we are delaying the entry because we want to strengthen doors 3 and 4. We want to further push down our cases. We want to increase our vaccination coverage so that if ever a Delta variant case was able to enter, no, our borders, mas handa po tayo. Hindi po ma-overwhelm ang ating health capacity in that event. So yun lamang, Spokes. Salamat po at magandang tanghali po sa ating viewers. Maraming salamat, Althea de Guzman. Dr. Althea de Guzman. Thank you, ma'am. Punta na tayo sa ating open forum. Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque and kay Doc de Guzman. From Rose Novenario of Hataw, reaction po sa statement ng FOCAP at NUJP kaugnay sa naging briefing kahapon at tanong ng isang reporter kaugnay sa West Philippine Sea at pangingisda roon ng ating fishermen kasama mga panauhin mula sa PCG at Masinloc LGU kung saan umano na call out on national television ang mamamahayag at single out. Wala po akong reaksyon. Abogado po tayo. Truth is our natural advocacy. Pinalabas lang po natin ang katotohanan sang-ayon naman po sa panig ng Philippine Coast Guard, ng mga dalawang mayor ng munisipyo ng Masinloc at ng Bolinao, Pangasinan, at ng mga nagmamay-ari ng mga lancha na pumunta po sa Boro para mangisda. So bahala na pong taong bayan maghusga. Ganun po talaga ang teorya ng malayang merkado ng ideya. Taong bayan na po maghuhusga kung sino talaga ang nagsasabi ng katotohanan. From Pia Gutierrez of ABS-CBN, hinahamon kayo ng grupong pamalakaya na samahan silang pumunta sa Bajo de Masinloc para makita ang totoong sitwasyon sa lugar at mapatunayan kung nagsisinungaling sila sa pagsasabing pinipigilan sila mangisda doon ng Chinese Coast Guard. Kakasaba kayo sa hamon. Unang-una, nakita po natin ang larawan ng Coast Guard na kinuha kahapon lamang. So sa tingin ko naman po, malinaw na malinaw. Nakapangingisda po ang ating mga kababayan at nandun po ang Philippine Coast Guard kung merong abirya sa ating mga kababayan. So wala na pong kinakailangang kahit sino na magbigay ng hamon. Alam niyo po, pagkakaiba ng Philippine Coast Guard, mga public officers po yan, nanumpa po yan. Natutuparin ang batas at ang ating saligang batas, kasama na yung ating batas laban sa pagsisinungaling. So kapag ang public officer po ay nagsalita, meron naman pong weight yan, kumbaga. No? Pangalawa po, hindi ko po kinakailangan na kahit sino humamon. Matagal ko na pong gustong pumunta ron. That is why, una-una, I'd like to congratulate Asa Queenie Dizon, who has now been appointed as Undersecretary. So Undersecretary Dizon, congratulations. Can I ask Undersecretary to arrange our trip to Bajo de Masinloc and to Kalayaan? Matagal ko na pong gusto makarating dyan. Bago matapos ang termino ni Presidente, sana magkaroon po ng katuparan. Pero pupunta po ako dyan dahil gusto kong pumunta, hindi dahil meron pong paghahamon ng kahit sino. Ay, nandito po kasama rin pala natin si Director Bernadette Velasco ng One Hospital Command Center. Pero ma'am, I will put you on the air po mamaya na lang, no? Kasi baka may magtanong doon sa ating kahandian sa ating pagpasok ng Delta variant, no? So mamaya ko na po kayong tatanungin. Go ahead, next questions please. Opo, question mula po kay Rosa Licos ng UNTV. Napag-usapan na ba sa IATF ang pagdaragdag ng capacity sa mga workplace, halimbawa ay payagan na gawing 80 to 100% ang pumasok sa trabaho kapag nasa 80% na po ang vaccinated sa ilang establishment, batay po sa proposal ni Presidential Advisor Joey Concepcion. Ano po ang update dito?
Wala pa pong napag-usapan na ganyan sa IATF, pero kung talagang umabot tayo doon sa sinasabi ni PA Joey Concepcion na 80% na ang nabakunahan sa isang business establishment, I am sure the IATF will consider this in due course. Hindi ko lang po alam kung meron ng mga 80% na mga vaccinated employees in any establishment. But needless to say, all that PA Concepcion has to do is to write a formal letter to the IATF to consider adopting this rule. At pakikinggan naman po yan. Opo. Ang susunod pong tanong ay mula kay Red Mendoza ng Manila Times. Handa na ba ang gobyerno sa posibleng pagpasok ng Delta sa komunidad? Masasabi ba natin na hindi pa too late ang travel restrictions sa Indonesia at may posibilidad bang masama ang Malaysia soon? Now, sagutin ko po yung pangalawang tanong, no? Hindi naman po too late yan kasi meron naman po tayong datos ng mga dumarating na mga pasahero galing sa Indonesia. Well, unang-una po, wala po tayong turismo at wala rin po tayong business visas except for the long-term investors visa na inisyu natin, no? So sa datos po na nanggaling po sa gobyerno natin from the month of April, May, June at July, ang suma total lang naman po ng mga dumating galing sa Indonesia ay 724. So maliit po yan at lahat po yan ay dumaan naman po sa quarantine na 10 araw na facility quarantine since we imposed the rule on 10-day quarantine and 4 days quarantine sa local government unit, no? So hindi naman po, no, dahil limitado din talaga yung mga pumasok galing sa Indonesia. But I'd like to turn over now the floor to Dr. Bernadette Velasco on the question, handa na ba tayo pag dumating ang Delta variant sa atin at magkaroon ng community transmission? Dr. Velasco, the floor is yours. Dr. Velasco, yes. Po. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat, sir. Go ahead, please. Yes po, magandang hapon po, Sir Hadi Roque po. Yes, sir. Currently po, naghahanda po ang lahat ng hospital at mga health facilities natin para dun sa Delta variant. First of all, we want to control the borders po natin. We don't want yung Delta variant na makapasok po sa ating area. So we are strictly monitoring and doing proper border control po sa lahat ng mga returning Filipinos or even the foreigners po na dumadating sa atin. It is in coordination po with the one-stop shop and the Bureau of Quarantine po natin sa country po. And of course, if in case na makarating po sa atin at hindi talaga natin mapigilan ang pagpasok ng Delta variant, we have the full surveillance team po in support to check out all to do the contact tracing po so that we would know po kung saan napupunta yung mga Filipinos or returning Filipinos or yung mga citizen po na nakarating dito na having those Delta variant. And lastly po, yung mga health facilities po natin, hinahanda na rin natin. Kahapon po, nagkaroon tayo ng meeting with all the medical center chief na sinasabi natin just in case po na dumating ang ating Delta variant or there will be another surge po sa ating country, they should be prepared po dun sa scenario na yon. So currently we're planning po on planning and evaluating their increase ng surge ng cases po. So these are the things na ginagawa po natin in the One Hospital Command Center through the guidance po of the Department of Health. Oo. Ma'am Dr. Velasco, nung kailan lang po in-inaugurate ang mas malaking tanggapan ng One Hospital Command Center sa PICC? Ilang linya na po meron tayo para paniguro na kapag dumating ang Delta variant, meron pong sasagot sa mga tawag ng ating mga kababayan? Ito, sir. Before po, we just started with around 10 to 12 lines. But right now, we have a direct connection po with DOH na additional po na 10 lines. And readily po, once na na-award na po sa atin yung management services natin, we can open another 40 lines po to accept calls po directly from the citizen. Okay, so up to ilan po yan? 50? So 50 lines? up to 50 lines, sir. We can accommodate 50 simultaneous po na calls sa atin.
Okay. At ito ba ho will be manned by call center operators or directly by DOH na? These are DOH hired, sir, so we have coordinators and call takers po that are all handling the calls and trained by the medical officer here at OHCC. So wala na po tayong kukuning mga call center operators. Puro in-house na. Of course, yes, sir. We still have partners po, yung third party po natin na they can also accept yung overflow ng calls natin in case na sobrang dami pa rin ng mga calls natin. And in terms of yung ating healthcare facilities po, no, I noticed na ang ating ICU beds ay nadoble na, no. Dati 700 ang nakasulat dito, ngayon ay hindi pala doble, no, pero nag-increase na to 1.1. Meron ba hong karagdagang ICU beds na tayo dito sa NCR beyond the 1.1, or do you have the figures now? Right now, sir, I don't have the exact figure, no. Pero when yung February, March na surge po, what we did is we increased the number of ICU beds, but not only ICU beds but also the COVID ward beds so that we can accommodate more moderate and ICU beds. Although we don't want din naman na magkaroon tayo ng madaming mga critical patient. So currently po ng number of ICU beds, but yung pag-increase po nila nung the past few months are currently maintained po. So we encourage po yung mga health facility na don't close muna po yung mga ICU beds and COVID ward beds because the same scenario might happen po again on the succeeding months po. Opo. Babasahin ko lang po kung anong nakasulat dito sa DOH figures, no. 1.1 thousand ICU beds in Metro Manila, 4.6 thousand isolation beds, 3.4 thousand ward beds, and 1,000 ventilators. So paki-update lang po kami, Doc, kasi importante na makita ng taong bayan na bagamat mababa nga yung utilization natin ngayon, pag dinapuan naman tayo ng Delta variant, meron naman tayong sapat na kakayahan na alagaan, lalong-lalo na yung mga magkakasakit ng malubha. So paki-update lang po, and we will share the information with the media as soon as we get it from you. Okay, Yes, maraming sir, we will salamat po. update po the data. Thank you, sir. Thank you po. Back again to you, Sec. Roque, please. Yes, Secretary. Yung tanong po ni Red Mendoza ng Manila Times, yung ikalawang tanong niya, ang naging kritisismo sa gobyerno ay ang late na pagdedeklara ng travel ban sa mga bansa na mataas ang kaso ng COVID nung ito ay nagsisimula pa lang. Ngayong maraming nagsasabi na baka late na naman daw po ang pagdedeklara ng travel ban dahil sa Delta. Ano po ang masasabi niyo dito? Hindi po, kasi nandito po ang datos, ang official data. No? Noong Abril, 98 lang po ang nanggaling sa Indonesia na pumasok. Noong Mayo, 200. Noong June, 259. Noong July ay 167. Ito po kasi meron naman talaga tayong travel ban in general. No? Halos mga Pilipino lang pong umuwi. Mga OFWs at mga overseas Filipinos na umuwi ang pinapapasok natin. Wala po halos tayong dayuhang pinapapasok except for those na meron nga pong long-term investors visa or long-term residence visa. Opo. From Chris Jose of Remate Online, reaksyon sa ulat na nasa 45% ng mga Pilipino ang nagpahayag na handa daw po silang magpaturok ng COVID-19 vaccine. Base po yan sa huling survey ng Social Weather Station. Hindi pa sumampa sa 50%, ibig bang sabihin nito ay kulang pa ang ginagawang pagbibigay impormasyon ng pamahalaan para makumbinsi ang mga Pilipino na magpabakuna laban sa COVID-19 at sabihin sa mga ito ang kahalagahan ng pagbabakuna? Well, unang-una nagagalak na nga po kami dahil tumaas na po yung level na yan. Kung di po ako nagkakamali, nung Talk to the People, ako nagbalita kay Presidente na sa Pulse Asia, tumaas ng 40-something, pero nagsimula yan parang 13 lamang. No? So, nadoble o na-triple yung mga numero na nais na magpabakuna. At ito naman po ay corroborated by the SWS na halos pareho lang sila. No? 43% na po ang payag magpabakuna. So, malaking taas na po yan sa naunang mga datos. At nagpapakita po yan na tama rin yung naunang SWS survey na tataas ang kumpiyansa ng mga Pilipino sa bakuna pag nakita nila yung kanilang mga kapitbahay na mabakunahan na. So yan po nangyayari ngayon. Bagamat hindi po tayo titigil. At sa Lunes nga po, iti-tape natin si Presidente dahil siya po yung biggest endorser natin
para dun sa bagong infomercial na hinahanda po ng Office of the Presidential Spokesperson. Opo. Ang sunod po niyang tanong, kapwa pinuna ng ilang senador ang napaulat na pagtatapon ng basura kasama na ang dumi ng tao ng mga Chinese vessels na pumapasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nila magpapatuloy ang pambabastos ng China kung patuloy din na hindi igigiit ni Pangulong Duterte ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Mahirap din daw suklian ng respeto at kabutihang loob ang isang kapitbahay na kumakamkam sa bahagi ng lote o pag-aari natin at magtatapon pa ng dumi. Well, una-una po, bini-verify po muna ang reports bago tayo magsalita. Pero ang position po natin pagdating sa pagpasok ng dumi at ng basura ay malinaw. Sa administrasyon po ni Presidente Duterte, pinabalik po ang basura na tinapon sa atin ng bansang Canada. So kung mapapatunayan po yan, syempre, kung hindi mapapabalik yung duming yun, talaga naman pong makakarinig sila ng mga maanghang na salita at isang babala na dapat itigil yan dahil hindi nga po kubeta ang Pilipinas ng kahit sino. From Tina Mendez ng Philippine Star, Senator Coco Pimentel has told Energy Secretary Alfonso Cusi to form his own political party rather than seek havoc within the ranks of PDP Laban. With President Duterte as chairman of PDP Laban, how is he dealing with these conflicts within the party? Will the Cusi faction, where Duterte obviously belong, heed to Pimentel's call? Well, alam niyo po, it's better to ask Secretary Cusi, no? Because yan naman po ay directed kay Secretary Cusi. Pero ulitin ko lang po yung minsan narinig ko na kay Presidente, ang PDP Laban naman po talaga ay partido ng mga Pimentel. Second question po niya, also Pimentel asked Roque or Secretary Roque not to belittle PDP Laban because he also wanted to become a member of the party. Any comment? Well, unang po, matagal ko na pong kaibigan si Senator Coco. Ka-eskwela ko po yan. Sabay po kami nag-graduate sa UP College of Law. Classmates. So, I do not intend to belittle PDP Laban. Nung minsan po, sinuportahan ko po ang kanyang ama when his father ran for Vice President. And every occasion, natatakbo po ang ama niya, including Coco Pimentel. For the first time in my life, na ano pa po kami, na anti-riot squad pa kami sa PICC nung kami po ay nag-rally in support of his candidacy. So I don't think Coco Pimentel meant any harsh words for me because I refuse to believe that in the first place. No? Pero sa katunayan po, ever since 2019, ako po ay card-bearing member ng PRP. Opo. From Tuesday New ng DCBB, dinadaan daw sa takutan ng Administrasyong Duterte ang mga Pilipino sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ito po ay ayon kay dating Foreign Affairs Secretary Albert De Rosario ay taliwas sa malambot na pananalita at aksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte pabor sa China. Dinagdag naman ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na may survey na nagsabing nasa 80-90% ng mga Pilipino ang nais maipatupad ang arbitral ruling pabor sa Pilipinas. Wala pong bago sa mga sinasabi nila. So, wala na po akong bagong dapat sabihin by way of reaction. Lumang tugtugin na po nila yan. From Kylie Atienza of Business World, Oceana Gold Corporation on Wednesday announced daw po that the Philippine government renewed the DDPO mine financial or technical assistance agreement for additional 25-year period beginning June 2019. This despite strong opposition from the DPDO community in Casibo in Nueva Vizcaya and the local government. As the national government already talked with Governor Carlos Padilla, who imposed a restraining order on the DPDO mine in 2019. The Supreme Court in 2020 junked Oceana Gold's call for an injunction against Nueva Vizcaya's restraining orders of its mine operation. Is the national government willing to be accountable for allowing the mining firm to resume its operations, which environmental group Kalikasan said would lead to 25 more years of water depletion, agricultural losses, and human rights violation? Bakit hindi po muna nagkaroon ng konsultasyon sa mga lokal na residente?
Well, unang-una po, kinukumpirma ko po na napirmahan na po yung MPSA ng ating Executive Secretary at ito po ay papunta na sa DNR. Pero bago po yung pinirmahan, meron pong 3 pagbabago dun sa kontrata na makikinabang po ang mga taga Nueva Vizcaya at ang Quirino Province. No? Una-una po, dinoble po yung porsyento ng mga probinsya para dun sa kanilang tinatawag na Social Development Fund na matatanggap. No? Ito po ay from 1.5 ginawa pong 3%. Pangalawa po, require po itong kumpanya nito na mag-list sa Philippine Stock Exchange na mas maraming Pilipino ang po pwedeng magmay-ari ng kumpanyang ito. Pangatlo, nagkaroon po ng mandatory requirement na yung local office, no, yung chief principal place of business ng kumpanyang ito ay dapat mailipat doon sa lugar ng minahan para magbayad din po sila ng business taxes. Ibig sabihin, mas maraming kita po para doon sa mga lokal na pamahalaan kung nasaan ang mina. Ang sinasabi lang po natin, meron pong such a thing as responsible mining at yan po ngayon ang paghahamon sa ating regulatory agency na DENR, MEB, ang Mining and Geological Bureau at ang ating DENR, no, na kinakailangan maging responsable ng pagbimina. Sa panahon po kasi ng pandemya, na napakadaming tao na nawalan ng trabaho, alam naman natin ang pagmimina ay isang industriya na hindi natin isinara miski under ECQ dahil napakarami nga pong nakasalalay na mga kabuhayan dito. So itong decision pong ito ay pagkilala na kinakailangan magkaroon ng mas marami pang trabaho ang ating mga kababayan sa panahon ng pandemya, pero hindi po natin papayagan na masira ang inang kalikasan natin, kaya nga po sisiguraduhin ng ating DNR ang responsableng pagmimina. Opo. Ang susunod yung tanong, Kalikasan has declared its commitment to challenge the national government's decision in court. May we get your comment? No problem po kasi meron naman po talaga mga pamamaraan para ma-challenge yan yung sa writ of kalikasan. Pero ako po'y nasa UP pa, kami po'y na-commission nga po ng DNR ni dating Secretary Pahe at ni dating Chief Justice Renato Puno na gawing uniform yung mga rules ng lahat ng ahensya ng DNR dahil ayaw naman talaga ng Korte Suprema na yung trabaho ng DNR ay silang gagawa. Ang talagang ahensya po na binuo para protektahan ang kalikasan at para i-promote ang sustainable development ay ang DNR. At naniniwala po kami na yung ginawa naming uniform rules para sa DNR will help po, no, in protecting the environment. From Joseph Morong ng GMA News, Justice Carpio said the President allowing China to fish in our EEZ is a violation of the Constitution and he should be impeached. Your comment, please. Go ahead, impeach him if you can. Pero yung pangingisda po sa Boro, hindi po Presidente nag-decide dyan. Ang nag-decide po dyan ay yung Arbitral Tribunal. Sinabi po, lahat ng traditional fishing rights ng lahat ng nangingisda dyan since time immemorial dapat patuloy na respetuhin. At therefore, hindi lang po Pilipino nangingisda dyan, pati mga Chino, mga Vietnamese, yung mga merong traditional fishing rights. So wag niya pong sisihin ng Presidente, sisihin niyo po yung Arbitral Tribunal kung gusto niya at observer naman po siya. Miski saling pusa siya doon sa Hague, kahit papaano meron din siyang responsibilidad sa ganitong naging desisyon. Opo. Question from Jonah Villaviray na Asahi Manila. Are Chinese Coast Guard vessels still in Scarborough Shoal? If they are, what is the Philippines doing about it? Ang importante po nandun ang ating Philippine Coast Guard, gaya nung pinakita natin sa mga larawan. Ang alam ko po, dahil nga po sinasabi natin na itong si Albert de Rosario ang dahilan kung bakit nasa kamay ngayon ng China ang Scarborough Shoal, dahil mga panahon na matinding pag-aagawan, pinaalis nga niya po yung ating Coast Guard doon. No? So naiwan po doon yung mga Coast Guard. So hindi ko lang po masisigurado kung nandun pa mga Chino, pero sa ngayon po, sa mga larawang ito, sa Boro, nakikita nyo po, nandun din ang ating Philippine Coast Guard. Opo. Last question po ito mula kay Ivan Mayrina ng GMA News, yung bahagyang pagtaas ng 2-week growth rate sa 7 NCR cities, is it in any way, any indication or an early clue of the Delta variant causing it? Hindi pa naman po kasi meron naman po tayong genome sequencing na ginagawa at wala pa po tayong nakikitang community transmission ng Delta variant. Opo. Last question po niya to the One Hospital Command. What is the actual situation in out hospitals in NCR Plus?
Dr. Velasco, question is for you. Yes, sir. Regarding po dun sa mga health situation or available beds po natin sa within NCR, pretty much po medyo maluwag tayo sa National Capital Region. So may mga nare-receive po kaming mga calls that will be admitted immediately po sa mga hospitals natin sa within NCR. Outside NCR, of course, there are critical areas po na medyo napupuno din yung mga hospital. So what we do is we do inter-regional referrals po. So kunyari kung 4A or 4B, there are a lot of cases po dun sa area na yun at medyo congested ang hospital. So what we do is we refer it to NCR or Region 3 saan sila malapit so that the patient will be accommodated and be managed immediately. Opo. Secretary Roque, may pahabol pong tanong si Ace Romero ng Philippine Star. Kailan daw po ang quarantine classifications? This afternoon po, isasapin na lang IATF and it will be announced, I think, within the day. Okay. Thank you, Secretary Roque. Thank you. Mukhang napakabuti naman ng ating naging press briefing ngayon. No? So I think we will maintain this format from now on. Mukhang mas efficient na si Yusek Roque na lang talaga ang magtatanong. No? So I look forward to this kind of a format, mas mabilis, mas efficient. So maraming salamat sa ating mga naging panauhin, si Dr. Althea de Guzman at si Dr. Velasco ng One Hospital Command Center. Maraming salamat Yusek Roque and maraming salamat sa mga tanong ng ating Malacañang Press Corps. I look forward to further questions to be submitted to Yusek Roque. And as I reiterate na mukhang mas maganda talaga itong format na ito. Okay, so sa ngalan po ng ating Presidente, ito po inyong Spokesperson Roque nagsasabing mas maikli na po ang ating press briefing with our new format. Magandang hapon po sa inyong lahat.